guys! So today, gagawa po tayo ng classic Spanish bread. And ito po yung mga sangkap na gagamitin natin. So una, gagawa tayo ng ropes, pero optional yan. Para lang gumanda yung tinapay natin. So ang kailangan natin sa ropes is 1 and a half cup ng milk, and then 1 and a half cup ng flour. Then, sa dough naman, ang kailangan po natin is 1 tablespoon ng sugar. Pagkatapos, 2 teaspoon ng active dry yeast. And then, 1 cup ng milk. 1 egg. 1/3 cup ng unsalted butter. Then, 1 teaspoon ng salt. 3 tablespoon ng sugar. And then, 3 and 1/4 cup ng flour, all-purpose flour or bread flour. Now, sa filling ng Spanish bread po natin, ang kailangan po natin is 1 cup ng star margarine, yung classic flavor, and then 1/3 cup ng condensed milk, pagkatapos 1/4 cup ng all-purpose flour, 1 and a half cup ng brown sugar, and then 1/3 cup ng all-purpose cream. Katapos, sa coating naman natin, ang kailangan lang po natin is yung homemade na breadcrumbs or yung nabibili natin sa supermarket. So, let's get started! So, una gagawa muna tayo ng rolls. So, painitan lang po natin yung gatas. Kailangan kumukulo talaga siya. Ayan, umuusok na po yung ating gatas. And then, lalagay na po natin yung all-purpose flour. And then, i-mix lang natin siya. Hinaan nyo lang po yung apoy niya. So, ito na po yung homemade tangso or rooks na ginawa natin. Ayan. Para siyang paste. Ayan. Continue stirring nyo na siya. Then, ganito na yung magiging ano niya, texture. Next naman po natin, i-activate natin yung yeast natin. Active yeast. So, kailangan natin ng 1 cup warm milk. Hindi dapat siya mainit. Warm lang dapat. Ayan. Pagkatapos, 1 tablespoon ng sugar. Then, 2 teaspoon ng yeast. So, ayan. 2 teaspoon natin. Okay, so, one, and then 2 tablespoons. And then, i-mix lang po natin siya. And then, i-cover lang natin siya. So, cover lang natin siya and let's wait na para ma-activate yung yeast. Makikita nyo naman siya pag medyo bumubula-bula na yung taas ng milk natin. Yan guys. So, ito na yung pinaalsa nating yeast. Bumubula na siya.
gumagana siya sa taas. Yan. Ibig sabihin, activated na yung yeast niya. So, una, pagkasamahin muna natin yung mga wet ingredients. So, yung yeast, yung may milk, tapos, lalagay natin yung egg, yung butter, room temp, tapos yung salt para ma-dissolve siya while minimix natin sa liquid. Ay, yung salt, yung sugar. Yan. And then, yung salt po natin na 1 teaspoon. Yan. So, i-mix lang po natin siya. Tapos, isama na rin natin yung tanzo, yung roots. Kung meron kayong hand mixer, mas mainam. So, since manual tayo, hindi naman lahat, merong hand mixer. So, mas maganda kung gagamit na lang tayo ng manual. Kayang-kaya naman niya. So, haluin nyo lang siya hanggang ma-dissolve na yung lahat. Mag-incorporate lahat ng mixture po natin. Yan. So, incorporate na po yung mixture po natin. Ang susunod na po natin is yung flour. Yan, malinis po yung kamay ko. So, gagamit na tayo ng kamay para ma-mix natin siya ng husto. Yan. So, init lang natin siya ng 5 minutes para ano na siya, kuminis.
So, ito na po yung namasa nating dough. So, i-rest natin siya with cover nyo ng damp ng cloth or cling wrap. Then, ilagay nyo siya sa area na walang hangin para mabilis siyang umalsa. So, gagawa naman po tayo ng filling para po sa ating Spanish bread. So, una, ilagay natin tong, how many ml to? 250 grams ng star margarine sa bowl. Pero naka-room temperature na siya. So, pagkabili nyo, huwag nyo na siyang ilagay sa fridge para madali na lang natin ito mahalo. Yan. Next naman is maglalagay tayo ng 1/3 cup ng condensed milk. One-third cup. Yan. Pagkatapos, ilalagay naman natin yung sunutin natin 1/4 cup na all-purpose flour. One-fourth cup. And then, 1.5 cup ng brown sugar. Ito po. And then, yung 1/3 cup ng all heavy cream, like all-purpose cream. And then, mix lang natin silang lahat. Yan. So, ito na po yung pinaalsa nating dough. Diba? Ang ganda. Alsang-alsa na siya. So, ngayon, ipapunch natin siya. Tatanggalin natin yung hangin. Yan. Yan. Then, transfer ulit natin dito. Then, kumuha ako na ulit ng weighing scale para pantay-pantay yung ating tinapay. Then, ikakat na natin siya. So, pwede natin to between 45 to 50 gram. 45 grams to 50 grams. Mga ganyan. Patiin lang natin.
So, cover nyo siya kung hindi nyo pag gagamitin para hindi mag-dry. Okay? Eksakto lang natin 45. So, nakagawa po tayo sa ano natin ng 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 27. So, nakagawa po tayo ng 27 na dough. Ayan. So, ang gagawin na ngayon natin, lalagyan na natin siya ng palaman. Ayan. So, habang gumagawa na tayo ng pampalaman, so, nagpe-prepare na ako ng oven para i-preheat natin siya ng 160 Celsius. I-reheat natin siya for about 20 minutes. 10 to 20 minutes. Okay? So, i-flatten nyo lang siya ng ganito.
spread natin yung palaman. And then, i-fold natin siya ng ganito. Kasi i-fold natin sa side. Yan. Para kang naglulumpia. Yan. Then, ibibilog natin. Tapos, hatakin to. Yan. Yan. Tapos, ilagay na natin siya sa, dip natin siya sa breadcrumbs agad. Doon na natin siya papaalsahin. So, ubusin lang natin tong lahat. And then, once ready na, ipapakita ko ulit. So, ito na po yung gawa nating mga Spanish bread. Ngayon, hindi pa natin yan i-bake. So, ipapaalsahin pa natin siya. So, kuberan natin ng plastic or yung tela para umalsa palalo. Okay? Yan. Yan. So, after 30 minutes po natin pagpapaalsa. So, ito na po siya. Nag-double the size na siya. Ngayon, nakapag-preheat na tayo ng oven for 10 minutes. Ngayon, iset natin siya ng 160 Celsius from 15 to 20 minutes until mag-golden brown. So, let's wait. Ayan, luto na po ang ating Spanish bread. Buksan natin.
Hello, good morning mga viewers. Musta kayo? Tara, almusal tayo. Today we have for almusal Spanish bread, gawa ni Mrs. kahapon. Tapos cappuccino, kape, homemade. Tara, let's start na tayo. Tikman natin ni Spanish bread gawa si Mrs. Anong texture? Second day na yan, ah. It's so soft, malambot siya. Tapos masarap siya. Try natin na kape, gawa ko. Perfect combination. Super malambot. Dapat masarap. Sarap. Ito yung gawa ko na kape sa homemade cappuccino. Regular Nescafe black. Tapos gawa ko na sa milk in French press. So yun. So it's a good combination with bread and kape. Masarap yung combination. Yun lang guys. If you like our videos, please like, share, and subscribe to our channel. See you in next video. Yo!